Sa atin naman pong pagbabalik sa kasaysayan, kilalanin natin ang mga bayaning doktor sa Pilipinas at ang orihinal na doktor sa mga baryo na si dating Senador Juan Flavier. Narito si Siyao Chua, sa Xiao Time, Ako Ay Pilipino, live. Makasaysayang araw po, it's Xiao Time! Ang maging doktor mismo ay kabayanihan para sa marami. Ngunit, may mga doktor na nagpakita ng matinding dedikasyon sa bayan. Sino-sino sila? Siyempre, una sa listahan si Dr. Jose Rizal, na ninais na ilantad ang lumalalang kanser ng lipunan noong panahon na iyon, ang kolonyalismo, sa pamamagitan ng kanyang mga akda. At dahil dito, hinatulan siyang mamatay ng mga Espanyol at binaril noong 1896. Nariyan si Dr. Ariston Bautista Lim, na estudyante pa lamang ng medisina, nagbigay na ng libreng serbisyo noong panahon ng epidemya ng kolera. Si Dr. Pio Valenzuela naman ang naging manggagamot at isa sa pangunahing organisador ng Katipunan at ng Himagsikang 1896. Ngunit, hindi gaanong kilala ang mga katulad ni Philippine General Hospital Director Dr. Antonio Sison, na ayon sa kanyang mga kasama, habang bumabagsak ang mga bala ng kanyon sa kanyang paligid nung labanan para sa liberasyon ng Maynila, 1945, at habang minamasaker ng mga Hapones ang mga Manilenyo, ay hindi nito inalintana ang kaguluhan at walang kanervyos-nervyos na nagpatuloy sa pag-opera ng mga may sakit. At si Reti Kisumbing, isang intern na natamaan ng bala habang kumukuha ng mga gamot at namatay. Noong panahon ng Batas Militar, nariyan ang mga doktor ng baryo na sina Dr. Juan Escandor at Dr. Bobby De La Paz, na sa kabila ng kanilang mataas na pinag-aralan ay piniling manilbihan sa kabukiran at pinatay na naglilingkod. At siyempre, ang orihinal na doktor sa mga baryo na si Dr. Juan Martin Flavier. Kung ano ay kinakyut ni Flavier sa sukat, ay siya namang ikinahigante ng kanyang kontribusyon sa bayan. Matagal na panahon siyang doktor sa mga kabukiran ng Nueva Ecija at Cavite at naging pangulo ng Philippine Rural Reconstruction Movement noong 1967. Matapos ang higit isang dekada, mula 1978 hanggang 1992, pangulo siya ng International Institute of Rural Reconstruction. Isinulat niya sa 6 na aklat ang kanyang mga karanasan at nakilala ang mga ito bilang Doctor to the Barrio series na inilathala ng New Day publishers. Ngunit, na maging Secretary of Health sa ilalim ni Pangulong Fidel Ramos noong 1992, humataw ng todo si Flavier. Ipinahayag niya ang pagkakaroon ng National Immunization Day sa pamamagitan ng Oplan Alis Disease, kung saan hinimok ang lahat ng magulang na dalhin ng kanilang mga batang anak sa mga patak centers upang magkaroon ng bakuna laban sa polio at iba pang sakit. Halos mabura ang sakit na polio sa Pilipinas dahil dito. Gayon din, bilang pamangkin ng isang midwife, nakita ko ang kanyang iba't ibang kampanya kontra AIDS. Stop TB, para sa pagpaplano ng pamilya, I Die Salt, Maging Matalino, Araw ng Sangkap Pinoy, at Yo Si Kadiri. Naging mulat ang maraming mga Pilipino sa mga isyu ng kanilang sariling kalusugan dahil kwela at epektibo niya itong naiparating sa kanila. Lagi niyang isinisigaw bilang battle cry ng Department of Health o DOH, Let's do it! Noong 1995, mula baryo, dinala ng bayan si Flavier sa Senado, kung saan nagtaguyod siya ng ilang mahalagang batas at patuloy na namuhay ng marangal. Sumakabilang buhay siya noong October 30, 2014. Isang saludo sa mga bayaning doktor na nagligtas ng buhay ng bansa. Ako po si Siyao Chua para sa Telebisyon ng Bayan. And that was Siyao.